Hello mga kabro, mga kabagis. This is easy to cook. Tofu malunggay soup. Yan. Bang ingredients: fresh malunggay leaves, half pound of tofu, yung mga square po, square one. Then onion, sibuyas, ginger, luya, and then squash. Then ito, corn, mais. Then green peas, little green peas yan. Kaunti lang po nilagay ko yan, just a little green peas. Then 1 piece Maggi bouillon. Then 1 teaspoon of Himalayan salt. Then mag-boil pa tayo. Let's boil that one. Mix this one, onion and ginger. We'll boil that one there. Pag halu-haluin pa na lang, pag kumulo na lang po yan, timplahan na mag-adjust. May soup na kayo. Saglit lang po ito. Less than 10 minutes, okay na po. May soup na po kayo. Sibuyas, onion, luya, ginger, layan, Ilocano. Ito po, Maggi bouillon, isang piraso lang. Tapos idagdag uli yung asin mamaya, yung Himalayan salt. Nag-adjust na lang po kayo ng timpla. Sunod natin, kalabasa, squash. Then tofu. Ayan. Pag malambot na po yung squash, it's soft already. Ito po. Sunod yung corn, yung green peas. Then malunggay leaves, moringa. Tapos itong Himalayan salt, teaspoon. Mag-adjust po kayo ng pan. Pag kumulo ng 1 minute yan, pwede na po. Tapos na po, saglit lang po magluto. Yan lang po. May soup na kayo. Pwede nyo rin na slice itong sibuyas. Maliliit, you can slice that one, little piece. Lalagay po tayo rito. Tapos your soup. Soup is ready. Ayan. Ayan po. Okay, tamang-tama na. You're all set. Ready to eat.